Nakati, Nita, bakit? Hindi ka na. Hindi kayo na alas 7. Malado kayo na. Ang pito mo lang nga maka-cellphone bigay. Ma'am, I connect. Hello, white is life talaga. I-play ko mamaya yung live mo kagabi. Yung plinay ko kasing sinend ko sa'yo, ibang live yun. Live mo the other night. Kasi sinalang ko yun nung nagla-live na ako kagabi. Hindi ko agad na i-send sa'yo nung natapos na. Gawa ng may nagtatambay na. Tinatambayan ko na yung mga nagla-live. Thank you so much, Ma'am. I connect. Mag-ano lang din ako. I-end ko to ng maka 2 hours lang. Kasi hindi natin alam, baka mawala na naman ako ng signal kasi kaya kung may time ako, ginagawa ko na lang. Basta may time ako, pak, live. Kasi wala rin naman akong masyadong upload. Pag naka 2 hours lang ito, i-end ko na.
Piniplay ko din si ano. Di bale, nakababad naman na ako kay Ben Ipo. Magdamag tong laptop na naka-charge. Si Kabsat Nati. Si Sir Domingo naman ito. Kamemo, naka-play ka. Kamemo. Saka si Sis Lucy. Adi, assalamualaikum. Ma'am Icon from Kamemo. Sumakit ang tiyan ko sa gatas. Kasi anak ko nagtimpla ako ng gatas niya. Hindi naman niya ininom. Ito sobrang mahal kasi ng bibilin. Nasayangan ako. Ininom ko. Yan tuloy. Sumakit na yung tiyan ko kasi pambata yun. Hindi ko na rin, wala na tong salamin ko talaga. Mahal-mahal pa na grade. Hello, Mel Family Vlog, nandyan lamang po. Hindi masakit na siguro acidic. Nagka-acid. Ininom ko kasi yung gatas ng anak ko. Kasi yun Hindi kasi ako mahilig naggagatas, Ma'am Icon. Pinipilit ko lang kasi nararamdaman ko yung mga buto-buto ko. Parang humihina. Ganyan kasi pag mga nanganak, yung ganun. Lalo na pag tumatanda na. Ang nagpapasakit din ng tiyan ko yung pang-cholesterol ko. Naiinis na ako dyan. Naka-play ka, Sir Domingo. Huwag po kayong mag-alala, Sir Domingo. Playing. Ikaw naman po isasalang ko ngayon. Sis Lucy, yung piniplay ko sa kanya. Di ba? Natatapos. Kasi baka mamaya wala na naman akong signal sa opisina. O kaya kung marami na namang clients. Ewan ko, dumating na yata yung president namin kasi galing siyang pasok, executive meeting sa Manila. Kung darating yun, kami kasi ang records office. Kami yung repository ng mga depository archival ng mga records, official records niya. Bago dumaan sa kanya, dumaan muna sa amin bago pumunta sa mai-out sa amin. Ganun. Buti nga na-transfer na ako dun. Kung hindi, kung nasa finance pa lang ako, hindi ako makakapag-YouTube. Kasi busy ang mga finance people ngayon. Year end. Saka mas gusto ko na yung nasa gatas ng ina, masarap. Paano ako iinom ng gatas ng ina? Hindi po naka-live si Ma'am Nati. Baka mahina pa ang signal niya. Plinay ko na lang. Di pa naman ako makakaligo, nag-iipon pa ako ng tubig, kararating lang yung tubig namin.
Init ng piniplay ko. Ayan, tapos na. Ay, nako, kamemo. Ako nga ang nagbibigay ng gatas ng ina eh. Pero tinikman ko yung gatas ko nun. Alam mo yun, galing ako meeting. Eh, siyempre, hindi ko dala yung pang suction ko eh. Hindi, ano na, naging kesong puti na yung ano ko. Kasi nga, sakit-sakit. Ang sakit-sakit kasi mamay kung pag hindi lumabas yung gatas, pag nagpapagatas ka ng sanggol. Pagdating ko sa bayo, nag-suction ako, ang daming lumabas. Sabi ko, ano kayang lasa nito? Tinikman ko. Ano, hindi naman matamis. Ano, parang, ano ba tawag na? Malinamnam, ganun. Nakalmusal na. Naka-dinner na nga yan eh. Diba kamemo? Sabi ko sa'yo kamemo eh, habang may ano, habang hindi pa menopause si Missy, sige lang. Mag-araro ka ng mag-araro. Pag magme-menopause na yan si Mrs. mo, suntukin ka na yan. Ah, susuntukin ka na yan, kamemo. I-end ko na ito in 15 minutes mga kaibigan. I-end ko na to. Magto 2 hours na. Oo nga kamemo. Iba ang amay tatadya-tadyakan ka na nun pagkapilitin mo. Siyempre nasa mood swing yun. Nag-mood swing. Kaya hanggang bata pa kamemo. Sige lang. Sinabi yan ng ka-office mate ko noon. Sige, habang bata kayo, magpaararo kayo ng magpaararo. Sabi, tawa naman kami ng tao. Yung pala yung asawa niya. Ano na, ganun pala yung asawa niya na may nagkasakit, nagka-diabetic. Wala na. Wala na daw, sabi niya. Eh siya yan, kukwento kasi yung ano eh, ma-prangka, maano ang bibig. Ano yung sinasabi. Wala akong sige, sige. Ma'am, I connect. Kasi kayong mga teachers, dapat 7, di ba? Nandun na kayo. 8:30 kasi ang pasok ko. 10 minutes na lang, mag-end na. Oo, yun ang advice sa akin. Advice sa aming mga, kasi yun, 55 na ngayon. Eh, 11 years na kami magkakasama sa opisina, 12. Yun ang sabi niya. Sabi niya, habang kayo mga bata pa, sige lang, paararo kayo ng paararo ng mga asawa niya, sabi niya sa akin. Sa amin, tawa naman kami ng tawa, lalo yung mga dalaga. Mararanasan niyo ng pagdating ng araw. Wala na yan, sabi. Kaya tuloy, yung isang staff niya ay nabuntis. Pero at the right age naman na. Ibig sabihin, nag-asawa na rin yung staff niya. Sabi naman ng isang staff niya, oo ma'am, nag-acrobat pa nga kami. Sabi, alam mo, pag babae ang nagkakwentuhan ng ganyan eh. Lalo na yung mga oldies, ay grabe.
Yun ang sabi niya nung yung isang staff niya, "Oo ma'am, nag-acrobat pa nga kami." Sabi niya. Eh, yung nagsabi, millennial eh. Tapos na yung ano ni Kamemo, another video na lang. Mahaba na lang Kamemo. Saan na si Kamemo? Ayan, 2 minutes na lang Kamemo. Mag-end na ako, 2 minutes. Para 2 hours and 10 minutes yan. Ito Kamemo, isa lang natin to. Kamemo, mamaya din yung live video mo. Plus si Ma'am Icon. Na-restore naman na yung wifi sa office eh. Kung ila-live ko man si Mr. Madayag, eh, baka silent na. Kung hindi ako makakapag-live, eh, mamayang hapon na lang. Mamili tayo dito ng mahabang, maski replay, pwede. Importante yung ano, ma, hindi yan i-speed play. Ang daming magbo-birthday ng December. Kasi siguro ginawa tong mga to noong December. Kung December ang birthday, ginawa siguro to nung Holy Week. Ano? Tama, Holy Week. Usually naman Holy Week, March o kaya ano, April. Ito, Renz Verano, Kamemo, 12 minutes. Ayan, mag-end na ako mga kapatid. 2 hours and 10 minutes na. Okay na yan, pang-update ko lang. Yan, Kamemo. Tapos si Sis Lucy, nakatambay naman ako sa kanya. Saka si Chef. Mel Family Vlog. Pagpapahingayin ko na yung cellphone ko, baka ma-overheat. Ayan, thank you so much Ma'am Icon, Idol Memo, Idol Adrian, Miss Ann Channel, thank you so much sa lahat pong nandito. Maraming salamat. God bless us all everyone. Goodbye, goodbye, goodbye.